Wash your hands with water, with soap. Make sure that it's washed properly. And dry our hands using a clean, dry cloths. Tingnan po. Uy, sus. Kuya na yung ano nyo. Sip-sip nyo. Sunod niyan, no? Nakahawak na sa dede, oh. Ito. Please na din. Sunod niya siguro, hawak na sa dede, di ba? Mm-hmm. Sila na hawak mismo. Yan na naman. Naantok na pa. Nauna pa nga nagising sa akin. Yan. Ay, nakakain magising siya. Gising na ako eh. Pahawak na sa dede. Kaya po niya na kung nagsita magkaroon. Magkaroon si baby eh. Susunod din niya naglalaro niya sa baby. Ayan, masilula tagahabol. Kaya ni Lola yan. Kaya ubusin na to? Kaya niya ubusin? Kuya pa yan, Ben. Hindi siya tuyang pa sa kanya. Kahawak pa yan. Babalik na ng center mo. Anong injection niya bukas? Isa lang? Isa lang. Second dose lang. Magagalit na naman. Pati kaya pumunta. Ayun, nilagay niyo pong date, Sabado. Sabado. Natulog na. Paano nang cloth dito? Ano yung cloth mo? Anong cloth mo naman? Ay, nandiyan na. Tutulog na. Buti pa ang bata. Pag gusto matulog-tulog. Kung problema ko matulog. Pinamagugol. Hindi yan. Ito yung hawak. Okay lang, kahit ano. Lalagay lang naman dito eh. Ano niya, pwede. Tidigay lang naman yan. Minila na. Natutulog na daw siya. Pasa ko sa tatay. Hirap maging model ace na. Hirap maging model na. Bata ka pa, practice ka na mag-model. Ayun, okay lang yan. Sunod yan, commercial na tayo ha. Bumang. Sunod yan, commercial na ang punta natin ha. Masak sa lang. Ito may harap. Mana na? Nakabari ulit. Bukas ito.